guys, sinanay basing ni namday ko tahiyon guys, manahi ko kay ako ulog ni ulog sa griperan ni pero mga kwarta ko dani ang matabas ako ha. Puso'y malaya kang magmahal, bukas na lang kita mamahalin sabay sa paglaya ng aking puso. Bukas na
Ay, sige pangita. Ah. Dater. Pagdatira naman ako, no? Hindi, lagi mo kung tayo nga nakuha. Ito yung tayo tanggap mo. Patahi. Ito na rin eh. Parang ako pas kusina. Luto sila bati, pagkalutin. Sila snack. Sila rin naluto. Ang batang-bato para makita. Silang tanong naluto. Nagang mga apo, oh. Grabe, gipang-gutom siguro na sila. Pagdato. Sila na yun ang nagpagluto. Hot cake. Na may dalang juice. Na may dalang juice, dia. Nandig ka na. Isa. Ha? Kaya anak ni Edgar kamati. Itong taon gusto ko muluto. Ako. Kanang orange, isa sa pan. Kari din na. Pwede naman rin. Orange. Orange, ako dami. Ben, pwede naman rin, Ben, ah. Isa guldan na deep man ay. Oh. Kang Dave, ne? Oh, pagpalit mo dito ko. Orange juice. Orange juice. Ako sa ni. Ano? Tagngasa. Hashtag tangke. Mananda madaan. Ito yung mga apo. Naman Isa tayo. naman to. Hmm? Isa naman to. Kaan magkang hotcake, no? Ikaw na ka. Okay, palitang nanay juice ka. Basta mukha ang hotcake, ha? Naka. Guys, saan naman yung mga apuhan, kapakanan sa mga apo. Hindi pa yung mga pupunan na mga apo. Kahit maluto man sila, maluto hotcake. Kung gusto mo sila na ilang snack, maluto itlog. Nado na lang na yung na guys. Nalay ko isa ka ako masakit yun guys. Anong anak ni Edwin ba si Saysay nalagay ng sakit sa puso. Ano na nang gi-apply sa akin ako nagpa-operahan ng tananang kasintasan dito sa Manila ang kay Ugwa di ay minilyon na kwarta di man ka madawat ay dito sa heart center mga ang kusing taon siya nga kanimang mo nagibataan dyan kuan kanang maglisid sa pagginhawa pero na
Palit ang taon ng pagbuhos ko sila pa ng luto. Bakit? Oo, hindi. Kaya naman mahimo pero naman kwarta. Ate, lakas ang ari, ate. Ate. Dali. Ano sa ate Saysay, mani anong ahang ako na masakit yun. Uy. Pero pagihan ba ni siya? Bisag na isakit. Kaniwangan. Niwangan yung tao, no? Pero na amang hugas pa ng plato. Hi. Hi. Pagod na! Ang isa po, marag na obyat ko. Sabi na naman. Saan na ako? Kasi na mo sa pupo. Naga na lang nakatahi ko ginalungay para na apoy kintan. Wala sa kaagubay kintan, ginalungay. Kasi na naman, ang maragagahan mga apo na ang kaitahakan. Guys, kasi tigmanan mo naman sa buntan yan tayo kay naglit kong kadima pero pas kusina nang pag-imanid sa taon ko kay magkalat lamang taon ko na ilang binuhatan si Yusun na laman manarihang tahi kay saan na amon ko may pamantagang mga ako. Bisod kung kaagad magkalat sa tuksina, di wala nagmandar. Sa putong i-manage sa mga karidot. Sige guys. Bye-bye. Puhon na po. Next vlog na po.